Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. At ngayon, mga kaibigan, happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito. Teka, bakit humina yung aking monitor? Nawala yung aking monitor dito sa ano. Dito lang. Dito lang yan. Saglit ha. Nawala eh. Wala. Ilipat ko lang. Oo. Nawala eh. Ba't okay dyan? Okay dyan? Palitan mo nga ito. Saglit ha. Nawala yung aking monitor. Alisin ko ito. Palitan ko. Live na live po tayo. Ayan, hello. Meron dyan ano? Sensya na po kayo mga suki ano? Nawala eh. Bakit ganon? Nawala sa akin. Lipat ulit. Wala. Ayan. Parang something went wrong. Hello. Ayan. Meron sa akin pero hindi maganda ang tunog. Okay ba dyan sa inyo? Sa monitor maganda pero dito sa akin it's disturbing. O paano? Tayo magawa. Ituloy natin kahit hindi okay dito sa aking monitor eh. Ano kaya ito? One more time. Palitan kaya natin itong kuwan. Hello. Hello. Hey. Sorry Sorry po. Ganyan po talaga pag live, Pag live, walang sikreto. Pero baka akala nyo naka-shorts lang ako. Nakapantalon ako. Don't you worry. Kasi marami daw ang naka-Amerikana pero naka-shorts. Wala, may pantalon po ako. Yan. Tatayo ako,
Kita ba? Hindi makita eh. Sa ibang newscast kasi hindi nakikita. So anyway, thank you. Okay naman na audio. Thank you, Bernard. Tawagan mo ako, Bernard, pagkatapos ng program at... by the way, may humming ah. May konting humming. May na-monitor kang konting humming? Alam niyo po kasi, I am a professional broadcaster kaya konting diferensya sa audio. Alam ko eh. Dito lang sa akin. Sa akin lang talaga, no? Okay. Sige nga, mga suki, kindly give us feedback dito sa aming audio signal at medyo pumitik eh. Pumitik kanina. May humming na konti. Anyway, Mike Francisco at tropa niya dyan sa Maynila nanonood. Kilala ako. Ganyan, naka-short with matching sunmig pa. Ano kaya no? Program tayo rito may bote. Pwede ba yon? Siguro kape. Kape siguro, no? This portion is brought to you by Mark Cafe. Ay, nakalibre yung Mark Cafe, ah. Ganda nga pa mo sa may-ari ng Mark Cafe. Ito sa, sa San Pablo City. Yung Mark Cafe. Yan. Sino pa mga nanonood sa atin? Si Primong, yan. Si Pau Kiko Garde, nanonood sa atin. Primo, kumusta ka? At iba pang mga viewers natin, thank you. Alright, so sige, as promised mga kaibigan, di ba ipinag-utos na nga po ng gobyerno ang pagpapasara sa operasyon ng Kapa Ministry, International Ministry. At the very start, even last year pa ho, ipinatigil na yung Securities and Exchange Commission documents ng Kapa because they registered as a religious community and yet, sila po ay nag-engage sa investment operation. Okay? May mga nagre-react na, mabuti nga daw yung Kapa, nagbibigay ng 30% return. Bakit daw yung Katoliko may return ba? Bakit yung Iglesia daw ba may return bang 30%? Yung El Shaddai daw ba nagbibigay ng 30% na return of investment? Basta mang ganyang sagutan, di ba? Mabuti pa raw yung Kapa, merong return of investment. But, alam niyo po, ang tanong ko nga po kung investment company ang pakay at maganda ang formula, bakit hindi inirehistro ni Joel Apolinario as Kapa Investment Company? Bakit? Bakit religious ministry? And ito pang mas matinding tanong, bakit pinapipirma sa donation instead na investment contract? Bakit? Sapagkat alam na alam ni Joel Apolinario na kapag pinapirma niya ng investment contract at hindi nangyari ang kanyang mga pangako, yari talaga siya. Pero kung pinapirma niya ng donation, imagine niyo ang minimum donation na, ito naman mga kababayan natin, pumipirma ng nakapikit sa pag-asang buwan-buwan makakadali ng 30% na return. Okay. Palagay ko maraming magagalit dito habang ako nagbo-broadcast sapagkat, nice natin imulat ang mga mata ng ating kababayan sa katotohanan na hindi po masama ang mag-invest. Yan po ang number 1 paninindigan natin. It is not bad to invest your own hard-earned money sa mga gusto nyong paglagakan. Di ba? But, on the other side, ang gobyerno po ay may obligasyon na tiyakin na legal ang mga nangyayaring operasyon ng mga negosyo sa ating bansa. Diyan papasok po ang Securities and Exchange Commission at dahil po investment operations yan, pasok ang SEC. Now, tanong, registered ba as investment company ang Kapa? Hindi. Registered as religious ministry. Ibig sabihin, Diyos ko Lord, ang trabaho dapat nila ay pagpapasuko sa mga kaluluwang naliligaw. Di ba? Yung isa naman, siya daw ang may-ari ng
Ang daming sinugo pala, no? Ang mga may karapatan lamang daw magbuo ng mga ministeryo ay ang mga sugo ng Diyos. Oh. Di ang dami ng sugo. Yun doon sa Davao, sugo. Yun dito sa may Parañaque, sugo. Dito sa Quezon City, sugo. Dami. Akala ko ba? Anyway. Ang pinag-usapan natin, Kapa, no? Kasi merong nagtanggol, hindi naman daw yan magtatagumpay kasi hindi sugo. Okay. Iset aside natin yon. Ibang usapan yon. Ang pag-usapan natin, legalidad, no? Ang Pangulong Duterte, may obligasyon na tiyakin ang kapakanan ng bawat Pilipino. Yan. At tiyakin ng operasyon ng bawat negosyo ay legal. Okay? Kung illegal ang operasyon, definitely, hindi yan magbabayad ng buwis dahil hindi nakarehistro sa BIR. Di po ba? Ito po ang pinakamatinding issue dyan. Saan ba ini-invest o inilalagay na negosyo ng Kapa ang mga pera para tumubo ng mahigit 30%, nang sa ganon, yung pangakong 30% at yung kanilang opisina ay kumita pa at maibigay nila sa taong kanilang pangako? Saan? Anong negosyo? Yan ang gustong-gusto ko matanong kay Pastor Apolinario pagka kami po ay magkaharap. Anong klaseng negosyo or business formula ang meron kayo na kayo ay makapagbalik ng 30%? And for sure, if you are able to offer 30% return of investment, therefore, mas kumikita kayo ng malaki. Anong negosyong yon? Nakahukay ba kayo ng ginto? Para ipaluwal ninyo sa bilyong-bilyong nalikom nyo na? According to the accountant, may 9 billion na raw na nalikom na pera. 9 billion. 9 billion na tumataginting. Diba? Ay, napanood nyo ba yung yung rundown ng mga pinakamayayamang pastor sa buong mundo, yung 10? Napanood mo, Clarence? Mula sa iba't ibang bansa, mga Amerikano, mga puti, mga Yung taga Davao ang pinakamayaman, $160 million net worth. Ayan. Sa kanya na, net worth niya na. Ngayon, eto na, walang pinagkaiba sa Kapa. Walang pinagkaiba sa Kapa. Yung pera po ninyong ininvest sa pag-aakala nyong ininvest, pero pinapirma kayo ng donation, ipinagbibili na ng mga mamahaling sasakyan. Mga sports car, mga luxury vehicles, at kung ano-ano pong mga personal na gamit. Paano tutubo yan? Sige nga. Paano tutubo yan ng malaki at maibalik sa inyo? Maliban po dyan, napakaraming mga kumpanyang malalaki na ipinatago nila as investment din nila yung pera po ninyo na hindi nyo po alam. Diba? Well, unlike sa SSS, yung mga pera po ng miyembro dyan, ini-invest po yan sa iba't ibang mga blue chip investment. And open po yan sa Securities and Exchange Commission. Open po sa publiko. Pero ito hindi. Alam nyo ba? Sige nga. I am challenging any member of Kapa. Alam nyo ba kung saan ini-invest ng inyong founder yung perang ipinagkatiwala ninyo? Ipiniliwanag ba sa inyo kung paano tutubo? O basta pinangakuan lang kayo na just wait, wag na kayo magtrabaho, matulog na kayo maghapon, kayong mga mangingisda, tumigil na kayo, baka banggain pa kayo ng inchik dyan sa Spratly Islands, maglagay lang kayo dito ng 100,000, buwan-buwan may 30,000 kayo. Ganun ba? Because the real investment company explains kung paano tutubo, paano patatakbuhin po yung inyong mga pera. Kung wala pong ganon, bay magtaka po kayo kung paano. Ano ba yun? Minamagic na pag binasbasan ni Pastor Apolinario, Joel Apolinario, ang mga pera ninyo ay tutubo ng 30% buwan-buwan. Kusang tutubo ng ganon na ba nakatambak? Pwede ba yun? Palagay ko hindi naman. So, again, marami pong nagagalit sa naging desisyon ng gobyerno na ipasara ang operasyon ng Kapa sapagkat ang nakatingin po lamang ang ating mga kababayan na merong pera po dyan doon sa allegedly tulong daw. Marami daw ang guminhawa. Bagamat sinasabi po yan ng marami na nakakaintindi sa mga scam na yan po ay maliwanag na Ponzi pyramiding scheme. Alam mo ba yung Clarence, yung Ponzi pyramiding scheme?
na totoo, yung mga naunang batch na maglagay, nakikinabang talaga. Kawawang cowboy at magiging mga basang sisiw, yung mga nasa huling grupo na nag-invest sapagkat sila po ang mga pantapal doon sa mga pinangakong interest sa mga nauna. Yung mga matatalino, ay normally, nagpo-pull out po yan ng maaga. Pag kumita na, ipo-pull out na. Safe na sila. Pero yung mga gahaman, hindi kukuha ng interest. Iro-roll over. At actually, ganun daw po ang ginagawa eh. Iro-roll over yung supposedly interest. So, walang lumalabas. Roll over, roll over. Ha? After a month, kumbinsin ulit kayo, sa halip na maglabas kayo ng interest ninyo, roll over, roll over. Marami akong nabasang ganyan na mga balita. No? So, ang latest mga kaibigan, meron na pong mga nagsampa ng kaso. At sabi nga po ng SEC, ay salamat, may nagsampa na ng kaso. Kasi last week, nagdidiwang yung mga kapanalig ng kapa sapagkat kung kami ba'y ano yun? Lumakas siya. Bakit biglang lumakas? Kung kamihan niya ay scam, bakit wala nagsasampa ng kaso? O nga naman, honestly, kung wala po magsasampa ng kaso, of course, mapipilitan po ang gobyerno sila magsampa ng kaso dahil may mga violation naman actually. Ang obvious na violation number 1 ay yung pag-engage sa investment operations na hindi naman rehistrado. You are registered as religious ministry. O, pangalawang sinasabi po ng SEC, Securities and Exchange Commission, kagagaling ko lamang doon. Sapagkat may tinatayo kaming legal na korporasyon. Mahirap talaga pag legal. Ako, 1 week mahigit nang nagre-register, ang hirap. Sapagkat sinusunod natin yung tinatadhana ng batas. Ang sunod na sinasabing violation po ng SEC ng KAPA ay ang pagbibenta ng investment na hindi sila lisensyado. Kailangan pala may lisensya ang mga nagbibenta ng investment. Oh. Wala palang lahat yan. So therefore, maliwanag sa batas na may mga nilalabag. Wala tayong magagawa dyan na depensa pagkaganyan dahil batas po yan. Ngayon, yung tanong na, bakit ang dami-daming, Diyos ko po, parang praise the Lord lahat kay Pastor Joel Apolinario. Sapagkat, alam niyo po na talagang yung mga nauna na kinabang na po talaga dyan. At normal po yan na may ganyan. Pero sa dulo po niyan mga kaibigan, dyan nyo maintindihan na mali ang nangyayari. Ulitin ko, kung may napakagandang investment formula ang KAPA, bakit hindi nila inirehistro as investment company? Bakit religious ministry? In worst, bakit donation paper ang pinapipirmahan nila instead of investment contract? The moment na pumirma ang sino man sa donation papers, wala pong kahabol-habol kapag ka nagkatakbuhan. Iyan po ang katotohanan po dyan. Ito naman ating mga kababayan, harap-harapang niloloko na investment ko, no? Pero donation ang pinapipirmahan, Diyos ko naman po. Pag nagkataon po, wala nang sisihan po rito, no? Kasi ang gobyerno po talagang, ganon. May obligasyong ituwid po ang mali. Nagkalat ang Sogo. Ano ito? May ibang Mike Cafe. Pwede bang Mike Cafe? Pwede naman. Gawa ka Mike Francisco ng kape mo para Mike Cafe. Ayan. Yung iba, Subo. Nagkalat ang Sogo Hotel. Kaibigan natin yung mga taga Sogo Hotel pero hindi ako pumupunta basta-basta dyan. Kasi, una, may bayad dyan, di ba? May bayad. Siyempre, pupunta ka dyan. Pero maganda po yung Sogo. Minsan, kami ni Mrs. pumupunta po dyan. Dahil, sabi ni Robin Padilla, dahil mahal kita, sugo kita. Ayos! Sige. Kasama kami dyan, sir. Sige. Okay. Gugulo nyo, ha? Gugulo nyo, Mike Francisco, ha? Thank you, Jay Del Monte at mga viewers po natin. Ulitin natin, ha? Kayo pong mga sabi po ng Pangulo, wala akong pakialam kung hindi nyo na ako suportahan doon po sa mga nagagalit sa kanya na nagmiyembro po sa KAPA.
Lalo siyang pakialam, sabi ng Pangulo, sapagkat ang presidente nga naman may obligasyon na ituwid ang mali. Ha? Yung mga nagsasabi na si Pangulong Duterte ay sinulsulan daw ni Pastor Kibuloy, palagay ko hindi naman madadala sa sulsul ang ating Pangulo. No? Ang maliwanag po dyan ay may grounds ng illegal operations. Ulitin ko sa mga pilit pong ayaw imulat ang kanilang mga mata. Mamaya may tanong pa akong mas matindi. Yung ayaw pong imulat ang mga mata na bakit kung maganda ang business formula ng KAPA, bakit nagrehistro na religious ministry? Ito ba'y patunay, Clarence, na ang religion ay magandang negosyo? Sabi ng kaibigan ko si Rerol, ano kaya yung programa mo ay gawin nating religious ministry? Walang tax, sabing ganun. Sabi ko, ayoko magkasala sa Diyos na gagamitin ko ang Bible para magkapera. Hindi. Ang sagot ko sa kanila, di baling mahirapan kami. Di baling pawisan kami ni Clarence, magtiyaga kami ng pakunting-kunti lamang. Basta legal ang aming ginagawa, wala kaming sinasagasaan, wala kaming tinatapakan. Ayan. Pasasaan ba yan? Uunlad din kami ni Clarence. Pero pagka yung mga taong uunlad ng bigla-bigla, bilyon-bilyon, pero sang katerba po ang palulungkutin dahil dinambong yung pera. Pinagsamantalahan sa, alam niyo po, paminsan, sinasamantala ng mga scammer ang kagahamanan din ng ating mga kababaeng Clarence. Yung kagahamanan na magkapera din ng malaki kaagad. The greediness. Yan ang tinatarget ng mga scammers. The greediness of the human being for money. Sa Bible, the love of money is the root of all evil. Yan po ang maliwanag po dyan. So, saan kaya tutungo ito? Pero tinutugis na rin ng PNP. Ang tanong dito, kasi may sinabi yung lahat ng mga nagpo-promote ng KAPA, kakasuhan. May mga media kasing nagpo-promote din May mga media. May nagmimidya-midyahan na dumapo sa KAPA. At talaga kung makapagtanggol sa KAPA, ganun-ganun na lamang at halatadong kumikita ng malaki. Diyos ko po. May sinabi yung SEC, nakakasuhan daw yung mga nagpo-promote ng KAPA. Ang tanong ko dyan masasama ba kaya yung mga dyan? Yung mga medyang kasama dyan, kakasuhan din kaya? I am not insinuating, I am just asking, no? I am just asking because when we speak about promotion, media plays a very important role. Malaki ang nagiging bahagi ng media sa promosyon. Diba? Hindi lang naman word of mouth ang promotion. Hindi lang naman poster. Lalo ngayong kapanahonan ngayon, the technology of online is very, very powerful. And the mainstream television and radio. So, masasama din kaya sa kakasuhan yung mga nagpo-promote na media at mga nagmimidya-midyahan? Abangan natin. Ang bilis naman ng ating oras, mga kaibigan. Ay nako. Samantala, mga suki, abangan natin po sa June 28 sapagkat papangalanan na raw po ng Pangulong Duterte ang susunod na House Speaker. Di ba si Gloria ang naging House Speaker on the 17th Congress. Sa 18th Congress, sino naman kaya? Marami naglalaban-laban dyan nagkakabilihan na rin ng boto dyan 5 hanggang 7 milyon daw isang kongresista po ng kagaw. Mga patunay talaga ito na grabe ka talamak ang korupsyon sa Pilipinas. Kala ko ba pag upo ng Pangulo natin, magwawakas po ang lahat ng mga pangit na practices sa gobyerno? Inaantay ko pa rin na mangyari po yan. At hindi naman kami nawawala ng pag-asa. And we are not a platform to advocate hopelessness. Hindi po. Kami po ay platform na nagpapakalat ng pag-asa. Pag-asa, pagtitiwala. Hindi po ba? But we participate in an open discussion so that we can help. We can help clearing some issues and giving voice to the less, yung mga walang boses.
Sino ba mga walang boses? Mga namao sa video, okay? Hindi po yon. Yung mga maliliit na tao na hindi walang puwersa, walang kapangyarihan, walang impluensya. Yan po ang nais nating tayuan. Ano? Magpapahupa ba o magpapalala ng pambubuli ng China ang naging statement ng Pangulo? Ayan, balikan natin yan mamaya. Samantala mga suki, heto nang muli yung mga isyong binantayan natin sa maghapon. Securities and Exchange Commission ikinatuwa po ang paghahain ng kaso laban sa kapa ng ilang investors. NBI, iniimbestigahan na po ang chopper na ginamit ng kapa founder. Alam niyo po kung mangangarkila kayo ngayon ng chopper, I think it is not less than 100,000 per hour. Chopper? Yeah, yes. PNP Region 11, tinutugis na raw si Apolinario posibleng pinagtataguan minamanmanan. Pambubuli naman ng China mas lalong lalala daw dahil sa payag ni Duterte ayon po sa isang mambabatas. Mga Vietnamese na tumulong po sa mangingisdang Pinoy na binangga ng China ipatatawag. Pondo naman ng PhilHealth na umabot po sa 250 billion pesos. Napunta lang daw sa anomalya ayon kay Lacson. Mamanoking House Speaker ng administrasyon tutukuyin na po ni Duterte sa June 28. Malapit na yan. June 19 na ngayon eh. Apo Sayap, dinukot po ang 10 mangingisda sa Borneo Islands. O take note, sa Mindanao po, kung nasan po yung mga tinayupak na mga Abu Sayap na yan, is still under martial law. Sulu is part of Mindanao and still under martial law. Apparently, yung martial law po ay hindi po nakakasupil ng kriminalidad po dyan. Sa ibang balita, Pilipinas at Japan lumagda sa $202 million loan deal upang pondohan ang konstruksyon ng mga kalsada po sa Mindanao. Magandang balita po ito, pero utang po ito, hindi ito libre. Babayaran po natin lahat ito. $202 million. Ang aking panalangin po sana, hindi po mapunta sa anomalya ang perang yan. Kasi yung PhilHealth nga, 250 billion. Napunta raw sa anomalya, sabi ni Lacson. Deadline naman ang filing ng SOSE ng mga kandidato. Muling ipinaalala po ng COMELEC. At dahil po sa El Nino phenomenon, mga kaibigan, umasa na raw po tayo, asahan na natin na mas malalakas na bagyo ang papasok at posibleng manalasa sa Pilipinas. Ayon po sa Pag-asa. Dito po tayo sa ating tanong. Magpapahupa ba o magpapalala ng pambubuli ng China ang naging statement po ng Pangulo? Maaring magpahupa. Sagot ko dyan mga kaibigan, maari pong magpahupa yan. Pero maaring magpalala din. Bakit maaring magpahupa? Sana, that's our wish, na magpahupa at yung aggressiveness ng China dyan sa West Philippine Sea ay talagang itigil na nila. Sapagkat kitang-kita naman ang stand ng Pangulong Duterte na we are never been an aggressive nation when it comes to our claims dyan po sa Spratly Island, sa West Philippine Sea. Wala eh. We're just maintaining yung Pag-asa Islands na kung anong nandyan lang sa atin, yun na yun. Pero yung ginagawa ng China, they are the ones that are very, very aggressive. At kung ano-ano pong mga reclamation ang ginawa na po dyan at pinagtatayo na po ng mga military installations. So, on the other hand, yung malamyang paninindigan po ng Pangulo, ikinatatakot po ng iba. Ikinatatakot po ng marami. Na baka niya dyan dahil parang okay lamang sa ating mga Pilipino na pinalubog na ay okay lamang. So, baka daw ay ulit-ulitin. Pero kami po'y nananalangin na sana po ang mga kapatid nating tao din, mga Chino, ay maging open na lamang po sa cooperation. I know they wanted fish. I know they wanted minerals. I know they wanted oil products. May desisyon na po ang UNCLOS, ang United Nations, na yan pong mga lugar na yan ay nasa exclusive economic zone ng Pilipinas. Sana po irespeto naman ng China ang ating soberenya. Yan po'y panalangin ng ating programang Kamao Nga Zero ng Leader Knows Philippines na napapunod po ng live sa buong mundo at nationwide sa pamagitan po ng ating mga kaibigan sa Pinoy Extreme Channel Television. With that, mga suki, ako po'y pansamantalang pa-flying case na muna sa inyo.
Yan. Para muling magbalik bukas. Paano ba flying kiss? Ganun. Hindi kasi ako sanay mag-flying kiss eh. Salamat po sa inyong lahat mga suki. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa ating paglilingkod today, si Mike Francisco, ang ating reporter, si paring Jojo Sikat. By the way, Ron Soriano, yung special report mo bukas na lamang, hindi na naman nakahabol. Maaga pa kasi ayusin na natin. Hindi kung kailan mag-program, saka tayo magkukumahog. Kraming yan, ugaling Pilipino yan eh. Napakahaba ng oras natin. So habang may time, ayusin natin. Baka po ninyo ang special report ni Ron Soriano bukas. Isang napakasarap, magandang, kakaibang restaurant ang kanyang feature. Sana makarating kami dyan, Ron, ha? Nick Lawrence, ha? Maganda raw dyan. Sa may Antipolo yata yan. Abangan namin yan. Pangalan ng restaurant yan, parang Wing Commander. Parang Wing Commander. Maganda yata dyan. Sige, abangan namin. At syempre, sa ngalan po ng mga viewers natin nationwide at worldwide, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Nakame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.